Yo, what's up, Open Vibes? Una tanan mo shout out ko sa Mactan Warehousing o ni Sir John Maka, Sir Rene Torimucha o Clint Handel Torimucha o ni Ma'am Steph Santos o ni Ma'am Jen. Karon mga ka-Open Vibes, naay ni challenge sa mo. Mao ni siya, ni challenge sa mo kini. Mag-paper kiss ko no mi. Unya, kaya ba kanila? Siya kaya? Kaya eh? Ito kaya mo paper kiss? Kaya ko na lang na. Ako ni kulbaan ko kay masipyat magchula mi Rico palyason ko sa usawa ni. Patay jud ni. Katilaw na sa lami ani. Ya, kung kinsa toy ganahan og mga surplus food, naa kini mag-live ni surplus Japan nila, Japan. Kung kinsa toy ganahan, ya, Japan dito kayo na to. Tara. Oh, sige. Dito ka mga Open Vibes. Ay saan ko shout out? Japan. Yo, shout out sa OWM no sa One Woman Man sa basketball team na Oh, day, ang among team sa hapit na para liga sa September. One woman man, di nila pwede. Kay manghibabay man ni kamera. Dito to kayo. Let's go! Wala kang awa! Di ako bakla, kaka-kaka-kla. Di ako syokla, kaka-kaka-kla. Tanya macam tu. This guy is in love with you, buddy. Shout out to Jansel. Ikaw ka ba? Naka-shout out? Oh, shout out. Nah, grabe. Kay kanato ang katawhan, ang atong pagpanlimbaso, Na nga ang hinahanap ng alang sa katuguran sa iyang ingharian, mag-alharo nato sa pagpangaliw ko alang sa uban. Usa mo ingon kita sa matag pag-ampo, amahan, gugmahan, Sarap. Sarap. No. Madasibong mangulog ang makamulo sa simbahan. amahan, tunggal, Itong mga kaigsuunan. Magkabaton sila sa gugma o pasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. amahan, tunggal. Ang Open Vibes dahil ni nag-challenge po naman. Kaya nasuya sila na nag-kiss mi Rico, nagsilos. Ikaw tingnan mo. Ikaw. Ikaw jaman. Nganong tabis kay kat Jaman kana kaya yung dua. Kaya. Oh, sige. Ito gayon. Kaya kay manag-uyab man, manag-uyab. Ah, katulo. Wala burger na. Katulo tagak. Okay. Yeah. Ya po 1 2 3. Tuloy kamay. Pero Ano? 1 3. Galing mo! Nantin na ni. Kaya. Ayun, Leroy. Ayun, wala lagi. Ay mo nga dito. Ay, sa iyo. Wala din naman eh. Accept na challenge. Di pa yung nanduwa, nagsula ng duwa. Thank you. Thank you. Soto. Wala. Wala. Mama, di panik. Plaza. Ay.
Shoutout ko ni Martigot. Shoutout ko nila na, malaguyap to. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadana. Kla, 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 kla. Di ako syokla. Kla, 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 kla. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Kahit sandali. Shoutout kang Ken Hilary. Ikaw hindi, ikaw. Oh my gosh! Shoutout yung pamilya! Shoutout ko sa libre family! Ay, shoutout ako ni Noah Zachary. Tawag ko no sa itong mga tropa din nga fish vendor rin. Yung mga narinig at pang simbahan no, narinig quality ng mga isda no. O, tama nyo. Mga goldfish, mga fighting, narinig boss, Ronald. Raiko. Okay, boss. Mundo Aligado. Dapat lang. Kita mong isdahan, narinig at pang sa may kwado, simbahan. Narinig ng mga isda. Yo, salamat tayo sa pag-uman sa video no. Salamat sa pag-suporta no. Please like, follow, and subscribe to our YouTube channel. Salamat yun no. Yo, shoutout tayo ni Boss Julius Cañete no. O sa iyang mga tropa da Alarm and Scandal Boys. Ang rubi ang tropa eh. Murang pamimbro kanina. O shoutout po ko ni Tobin Baguio pre. Ay ayos sa mga TikTok niya. O shoutout po ko ni Sapphire Stone o Eileen Espaldon. O sa katong ganahan magpa-shoutout, just comment lang sa among latest nga video. Salamat kayo sa suporta no. Bunal ug gugma na kanunay.